maging makinis, malambot na balat. At heto'y napakasimple pagdating sa pangangalaga para sa ating balat. 2 tablespoon po ng rice flour. Isang natural at brightening ang glow na bigay nito. At 1 tablespoon po ng coffee na mayaman sa antioxidant na magbibigay brightening para sa kutis. Perfect itong mga kombinasyon na ating ginamit, magbibigay exfoliate, brighten at sobrang lambot at napakaganda gamitin para sa ating kutis. At dito nga po habang hinahalo ko siya, nagdagdag pa ako ng 1 tablespoon po ng coffee. Para mas mag-balance yung kakailanganin natin yung texture niyang malakrim. Perfect din itong gamitin for all skin type na nagbibigay brighter complexion at smoother texture. At pagkatapos, heto'y naglalak ng moisture, mini-maintain ng stay hydrated and sunflower oil. 1 teaspoon lamang po ang aking nilagay na siyang magbabalance dito sa ating ginamit. Maganda ang benefits ng sunflower oil para sa balat natin, nagbibigay smooth moisture, hindi basta dry. At heto'y napakaganda pangalagaan din ang ating kutis. Dahil mayaman pareho ito sa antioxidant at mini-maintain nito ang lack of moisture. Kasama na rin nagre-reduce lalo sa fine lines kasama ng wrinkles at nagpo-promote ng collagen elastic na maganda para sa balat natin. Natural Bleaching Skin Brightening. At heto nga yung texture niya. Sa paggamit at pag-apply nito, idahan-dahan lang natin tong imas. 10 to 15 minutes ibabad. Ang datingan niya parang clay. Sobrang smooth yung effect. Nagbibigay brightening dahil na rin sa mga benefits na dala at mga sangkap na ating ginamit. Tumutulong din magbigay lack of moisture ang dala ng sunflower oil. Kahit araw-araw gamitin at ulit-ulitin, sabay mo sa pagligo, magandang effect at resulta. Thanks for watching, guys!